Imagine ako man na grade 6 sa wata, nabilag yan sumbala, aloksiyan, para po mapagadag yan, so dito ang pagana nila, ayun na, mirampay niyan si po sa lakaw di sa lakaw. So, Masya Allah. Major yan, sige ko to plus yan sa point na Kulliyat Sharia wa Dirasat al-Islamiyya. Pamana Islamic Studies, major in Sharia. Pamana, piyaga na diyan ay yung mutwa, Islamic Studies, na kaya major yan na Islamic legal system. Kulliyat Sharia. Anti, Kulliyat iba pala. Kulliyat Sharia wa Dirasat al-Islamiyya, na kaya major yan na Usulul Fiqh, Jurisprudence. Doif na sa nakaupan sa giya na namin pasadiyan na although miyang offsem na kapapantagan sa kanya pa na student sa Master of Arts in Islamic Studies, King Faisal Center for Islamic, Arabic, and Asian Studies. Miyang offsem po din sa bagsagiyang kutwa at nakalalian ni masasangan agalbag si po dawatan. Yan aritano na nainubya ka na mabulas sa mga educational background yan ako. So, kahit yan, ay YouTube ni Malaa, pamana, siya po tanong, yung po kaya pagintaw niya si Saliwa, Pilipinas, na kanto niya nutuwa, pamana, inibigay, yung po kapagintaw niyan, para si ko kapagalan na si Buhay. Sa diyan kaya kapapantagan ni Manto na pedamis kaniyan, Board of Directors sa diyan kaya Philippine Humanitarian Care, si sa diyan kaya Pilipinas, Aguso, mga padiyan ng mga partners yan, ng mga humanitarian works, si sa diyan kaya Asia Pacific. Isa sa kaniyan po, Board of Directors sa diyan kanana, Philippine Youth Alliance, sa diyan kaya makaatag sa giyang kaya isa kami kalala opisina o mga ulama si sa giyang kaya Solda, Pilipinas, Katawan Tanuso, napakalalang kapiyan si sa giyang kaya Ingit Dalawa, yung kaya Marcos Shabab, al-Muslim, Philippine. So miyaw na dyan sa mga panaguntaman nila sa giyang kaya Ingit Tano, kumasan tano kay Gira Ramadan, yung kaya aplip tatano sa mga iftar, si sa giyang kaya kuliling aranaw, na isa akasan, umalatas tanggungan, sa giyang kaya mga projects, papakapuon sa Liwa, Pilipinas, na usi sa Sol, Pilipinas, ang mga donors, mga awkaf, sa giyang kaya mga pagariyatano, sa giyang kaya Indirwa, Ingid Tano, Pilipinas, sa usudin ano rin partners, mga humanitarian org, na aya, makasasangan nun, o di kinadi, imbitirain, yung mga languages na sa Leo, nagyang kaya, life ano man to. So, yung po mga ifariran, kuwan everyday, sisaging kaya, ulilingaran na di na pakalilipatan, nagyang kaya, baluin. Yang kadadakot na mga galbiran, na hindi pa magugupayran, nagyang ng mga haritano, sige, Abu Farah, Augusto, mga padiran, madakot sila nutwa, di mamagugupag. Yung kaya mga pagaritan sa Piligan, sa CDO, sa Laguna, sa Baguio, sa mga pinabangigit ano, nas kanina piyakalala, makaawin sana, akal, may re-represent yan, nagyang kaya, galbag tanong si po, agaman ano, agama Islam. So sa baproon, pagina kasi po Allah, adan maplutunano, maswatano, uli na kalkaan sa mga pusutano, sa mga wasiya, di butet tano, yung kaya, alimtano. So, aya ang aran yan, na si Al-Alim, Nasim, makapanton. Kaya lipatanakan, so kagaganatan yan na, ingat. Aya pure, ingat yung kaya alya ka na, si makapusagin na ingat na doa, dumalundong. So, Father yan, si Abinya, surga ng Allah, balino Allah, surga yung mulwa kabriyan, mas kanilimyaw na indaan Vice Mayor, at yung kanan, ingat danwa, dumalundong. So, sayang po dumana sa pamanginang Allah, sa kanyan din, mga pagkano si po, masasangan yan, maudo, sa yung kaya, kuras namin man.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Untung ama pia mangaina ubed na mangarya kanon akia pakatutunan tanong si sagian kaya darpatan. Gian punto ka sagian kaya kakakan si Ate Alima Doktora Umaya, doktora ini sisa English na Alima pun sa Arabic. Nabatasi sotik tak nabatasi tanto maawan. Ingat ya yang kaya derudupa kan natiga kena mapia ma buka first time ya aku musya tako si isa yang kaya tumamparon sa Baloy. Baloy aya sabab kaya so sa kanon nauwi din kaya kapakilera karena nabunta lama tua adi itu tua udah kang pakabot lagi yang kaya sumpah kan kapakilera dapat kudu ide dan ugay da siya kurang ko mga kangudaan nakuturo drag man biyati ani ma Dr. Umaya na ayat ng bedinganan kana susangan uwata si ikudinin ikipentagan pulok sa tiyak na alhamdulillah akagiya apiasakan na napakarilita kurun ada mambuwa bagan ama miya wafat aging kutuan oksakan na apiak nyari so tiat tukawi yang ninago miya wafat ada katukawi miya gemarakan miya kan dua disiran sa miya kala bisa puluh gawi nanaga kan dito katukawi ko miya wafat so apiasakan na di kan di pangusyatan na ginawa ko akagiya malagi-lagi kami siya ako sudah mga loksiyan mga ina agus kanwa mga arya so kapiya ikumbal anos atawan niyo na si Quran na miyak apito maaloy Allah sa marayag ati aluyan niya nun so kapiya ikumbal anos miyak apito niya maaloy si Quran ini suguyan si Erketano si ikupiteng gisaan so kapiya ikumbala anos lagi ang kung pakialuyan wallah wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsan gusimba niyo sa Allah aros abaniyo panakutuon sa Allah sa apyaan to na asyay wa bil walidaini ihsana narak seniron api iniyo sumbala anuksiyo. Naman kadirin pakambelagaw Allah, so api isi kumbala anuks o kasimba isi Allah. Maanago po sa ka na mag-ingarang ka sa Muslim. Di ka di imanambaya, di ka di galapag nagyang kuta mga subuan. Nayan na kailangan ka, hay ariyakan. Nagyang kuta api kasi kumbala anuks. Miya kadakadakal ayat kaging kutwa tiga kanarkanwa pito amiya pero wallah si isa Quran amanunumpang o kapipi si kumbala alos na ayat ka isa na antunay kapipi si kumbala alos antunab si mana asakan na pipi anakan si ama asakan na pipi anakan si ina na ayam maanaanan mga inakan agus ano mga ariyakan al-ihsanu ilayhima bi jami'i wujuhil ihsan yang kutwa ka piya-piyaing kakiran apaki ilayng kasi kung mga luks ka asiran na piya-piyan kasiran sa sad sa gugugang kaon ang apaki ilayng kakiran asana piya-piyan kasiran kaulan wa fi'lan malagit san sukatero ako sugal pagkadinan makapambalag di ka pa kayo umayabo ka piya-piyaing kakinaaka nang ulalan sa katero nagupuon so galabak ka na sungkalidag yung pagkakatero kada di nang kapag kailangan na piya-piyan ka ulalan ko katero agus isagyang puto agalabak al-ihsanu bil kalam at-tayyib
lagi dagiang kutwa kapi yang kakiran saya di kakiran dikin dulunaan nama pia akateruk agu giang kutwa ki pembebean kakulagang kaknabang kan ipesung asong belalok sa wasilatun mustamirah gugiang kutwa lalayon kasiran di kuyang peta kenapa kagi miyalok sa giang kutwa inaka miyalok sa giang kutwa maka anak nakialipatan kasiran din mampu udina sakamambu babekasan lagi ada besi pada mga datu sakamambu babekasan na kanaba lagi amia pangarumaka namia kauno kasi ko karumaka na suwari sumbalalok sa nakialipatan kasiran api aso kapag apumusta kakiran na di kakiran makapumusta nakanabaginan ikapiya-piya isi ikumbalalok anto nabis ikiyaban ko gawallah si ikum mga nabi pati kong mga nabi si iku Quran banyak yang berkeganian kira na mga wawaraw mga nabi banyak yang berkeganian kira na kagiyamiya mga piya-piya mga amal uli natanto din ko mga naisimba naba ayapun akyaban tugaw wallah si ikum mga nabi si isagyang kaya Quran nagyang kuto akyabaluiran apet ko mga tao pati ko mga nabi asiran na piya-piya aniran sumbala alok siran lagi-lagi yang mutakyaban tugaw wallah si ikum nabi tanuh uli na si ikum nabi Yahya kung itirun wallah wa barram biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya gumiya balay so nabi Yahya ama piya ikapelok-lok adas kaniya namapan si isagyan utama memendek ada ruwata Dina dikiyaban tugaw wallah si ikum nabi so Yahya nalagi ni mabubiyan tugiyan so Isa alayhi salam apadas kaniyan si isagyan kuto atan tunian na inimpinan so kining dulunaan yan sa ikoy na iyan sa piyak ilay niya nun so taman at kagaganian o kapiya-piya isi kong balalok nagyo tumamigyagan tugon wallah sa isa ko nagyo na ng mga ina ipendiskas na tanong sa giyang kaiyam yaka kampat na oras so kapiya-piya isi kong balalok akagya at tabiyatan na miyakan na kadakalapag kailay tanong sa iko mga kamudaan ada na rin katawin yan si ikong api-api ikong balaalok na ando na nagkisendit na nagkisenditan ka noron mga ina inong tagunag yung mga ginawatan bata dinaboron suad na mga watayan akagian na sa belangaga o wata so kang bilang ataw bes isaliwawan na sini yang napagaday pinangaga sina na daso kang bilang ataw si ikusul kawalay na anta ay ustadiyan anta ay guru niyan kaya guru niyan na sumbal alokas nasadyan sa pagkanangagwata si isagyang kutalokas yan nagyuto na naman pwede niyan yung galabakan nagupuan sa kalokas namin babawata ka narakaw ito na ka pinasumbal alokas ka nagyang kutuambal alokas ka inabay yagyang kutawata ka na amadat wagyang kutawata ka na din kapiya-piyaan na makalamang wagyang kutawata ka na sobra niyang padagyang kuto ading kadikin dulo na ansay ko mga loks at tigidagi bisikap ikibantagan ansay ko mga loks na miyusuro sumasa na iman ko na sumata na kanabaya ustadiyan kanabaya guru niyan na sulok siyan kaya guru niyan nagiri cellphone asadan sa pagkalagyan sa yan ingalabakan sadan sa pagkilay niyan saya na tingin nag-YouTube si Mapia na miniusurup man sumasa at taman si sagyang po kapuping anawat anda pa na makasuwat pero nabigan din sa cellphone kakagiya agupuan gumiyuraw ka para sinupuna ka sa kan makataragawat ana inuli ko ko to si ikwat nasa kaman ipagampaganay apangundaos ikwat apa naya pinakamapi ipangundaong kaon nagyang kutwa kang bilang ataw bilang atawan yan so niya di kapagintaw bilang atawan yan so kadna niyan ay mala nasa kaambala alok siyan bilang atawan yan nakagiayad na pagampaganay mini pangitaong ko nagyang kaya cellphone napumpagala naman buhi ang utawat ka na tingin mga diwata ka na yan kasasalakawan ako kay no to ay katay ko na di mataw pero kaso para sa inyo ngayon mo to, kakagiging kaya sila po, nasa pilay niya, na niya napisuin. Na di ka di pangamantin sa mga video, mga salida, na di pa nagkasabutan na basa, adi di basa English, aga pa kaya kang gudan niya kung di na di kapitas. Nakagiid na basa, apag sarya, napagkilay niya sa kiyang kaya cellphone, nalangon na mga comic, adi imbibitira na so mga bangit, adi kasabutan.
Namiya ka naman bugyo kaya wata ka na tingki wata na lagi iyo sana ka wawata. Nakabasala ko nakagiyan sa kay miyang doon. Hey inakulay. Ito yung sabab. Allah subhanahu Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya aloy niyan amas miya pakalbi niyan so kapiya-piya ikong balalokos adigiyang kuto akapakiprang kapakitidawa sa ikong mga ridway o kiyatirono Rasul sallallahu alaihi wasallam amiya kapun ko Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amiya tiruyan inisaan so Rasul sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah. Ya Rasulullah, anto na ay pirmir wa amal at pagkababayan wallah. Anto na inisumbago Rasul sallallahu alaihi wasallam. As-salatu ala waqtiha. Sukitin nagan ko sambayan ko mga orasyan. Kulto summa ay, na inisip managyan ko ito pagpagisa. Na anto napman ya Rasulullah, imang kalalabiya amal. Napitero Rasul sallallahu alaihi wasallam. Birrul waliday. So katpiya-piyain ka sa ikong bala aloks ka. Naguminiro ka managiyang kutwa pagpagisa. Kulto summa ay, naantunak man ya Rasulallah. Nayak manapitero Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-jihadu fi sabilillah. Nagyang kutwa kapakiprang at kakikidawa sa lalan si ikwallah. Gute taman mga urip na wallah, mga inak naguskan wa mga riyakan. Ikala ipang katanagyang mutwa din ka di ka piya-piya kung bala alokos ka. Amas biya pa kataralabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agiyang mutwa ka piya-piya ing kagiran. Ing kagiran ikaservisiwi. Adigiyang mutwa ka pakiprang ka kapakipatidaw ka sa lalan sa ikwallah. Kami kay sa panad na miya kataling umasi ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Asa katawa mama. At iyan sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idiniya ko kaya Rasulullah sa pagunot ako si iku kapakitidawa. Miyang ni sa idin si iku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agiyang kutwa sa katawa mama inotopang ni aya sabab mga inakan nakagiya pagunot sa kaniyan sa giyang kutwa at ibakitidawa. Nanto na ini sumbagon Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ahay walidat inuwan tigiyan batigiyan so dua badalo kasakan na bibiyag siram pa naman na sisisiram sa iyang kailiyaw ulupat na tigagiyang kutwa sa katawa mama naam wa ya Rasulullah sisipin na sumbal aloksa nandun ay pinero Rasul sallallahu alaihi wasallam fafihima fajahid na ayaah galapakang nagyang koto ang kapasirbisi kakiran kagiyutulun iki apak atentasa kapakitidawa sa nagansik ilahin niyo man na mga hinakan agiyang koto akalay pangkatan agiyang koto akapiya-piya kumbana alokos at tumuwag yung koto akasirbisiwing kakiran hay mga riya ang mga bai adigiyang koto akapugunot o tao si isagyang koto akapakiprang sa lalan sa ikwallah. Biya kay sa panadam pa ng mga urip na Allah. Asa kataw amama at puul si isa ingad ayaman. Nakatawan ni wayaman. At taman si isa Madina. Natanto kumawatan anak. Biya kawatawatan anak. Bayi nilagin iman to anda mga plate. Anda mga traka. Akararanggayan taong pa nakamalo pa naman sangok. Ad na aircon yan. Naguwan eh. O di ka palalag na unta. Nasopan sa unta na pera ulan nagumumisampay sa iyong kutwa pudi na sumuan yan na init. Namiya ko masih ko Rasul sallallahu alaihi wasallam asa katawa mama apun sa kaniyan si Isa Yaman at pamanganiron sa idin at pagunot sa kaniyan si Isa iyong kuto ang apakipagtidawa namin isumbago no Rasul sallallahu alaihi wasallam halak ahadun bil Yaman inuwat tigiyan ang natigiyan ami babagak ka uli na inang pedaka agiyan at kanukas si Isa Yaman nantunay Pitero Rasul sallallahu Pitero iyong kuto sa katawa mama inis no Rasul sallallahu alaihi wasallam abaway suwatigyan ng mga inasong balalok sa kan all atin anak inuwatigyan yung kutuwa doon ang balalok sa kaagaganatan kasi sa Yaman asumiyong ka sa Madina ino bakairan iniyug
bigan sa idin asakana pagunot kasi ko kapakiti dawa. Qala na namiya kagira wagi yung puto amama. Ada tigin ya Rasulullah. Dako kira na makaudas. Nandun ay Peter Rasul sallallahu alaihi wasallam. Irji' ilayhima fasta'dinhuma. Hey nakasoy kakiran na udas kakiran. Fa in adinalaka fajahid. Na usiran na miyong usiran na duwag balalo kasaka. Napakiti dawa kadan unot kadan sa isagyang puto kapakiti dawa. Wa illa fabirruhuma. Na udisiran na pagyong nabang kasiran na piya-piyain. Gina na mga ina. Ini nakatano si isagyang kaya makampat na usayan tano. Makapantag si isagyang kaya kapiya-piya kumbal alokas. Anday sabab. Agyang ko kami alaya kanarkano. Akiman to na tabiyata na miya kadakadakaladan si ikong mga wata. Adiran na nakatawan suarga. Ukiran ni ikipantag na si ikong mga lokasiran. Anda dunikiyat wata. Na kumiwasa. Amiya gawa-awa. Tiyali ko daniyan na nasumbal alok siyan. Na apiyari sukap kakuntangan niyan kiran na din yan siran na nagkakuntangan. Nabatano pa kalilipati sa kanwa mga riyakan. Aso inatano na isa siran amiyara sa pakitan. Miya kanang ulan. Aki awidir kita no umbal alok istano. Udi na so inatano si ikong mga tiyaniran. Amiya kaukit siranun sa may tuwa kapatay. Disira na katarotopan sa turok. Daapar warimba. Adisira na pagayga sa mati. Adisira pamanapangauntun sa mati. Kagiyang puto, nakapagkasakit, tigiran ka sa sakitiran sa isagiyang puto kaawigiran. Na inimbawa takiran paman. Nalagi niyang paman. Adisiran kukumplituan sa turok kakagiya at pagkanaw ka sa ikot na tanaw ang kagagawin. Na di na nagkaparosoy na. Ubas kaniyan tuturog na sa awatan na pangguraok. Na di kaniyan na rin ikang buwatan na mipagpaal kaniyan sa bibiron suswa. Napakakang kaniyan paman na sidin sa iyong kota kapagpakalaka. Na solo ka sa kanila dito na pag-ibo baka paliw sa igwalay. As kaniyan na di kaniyan apamayguan. Na ipreparado kaniyan paman sa panganakan. Na plimpyo niyang pamanagiyang butuan din tara nakaka-preparado niya nakakagian mapiya kapakiler ka na imantuari apiya kanakan na mitigas kayo luwag yan ipanatadin sumbal along sa nalagi niyo naman puso mga ama aso mga ama natanto siran rakatano kumiyara sa kudi ka pangilaya ko mga kauyagan so mga ama na lobyo si kutang pala ng mga walayran ang pangilay sa kauyagan kaya kapagpakapalingiran na amay doon na rin kapasidot sa walungan. Na dito doon nakatawan, no, inong mga di siya mapakabaling ang mapipiya ginawa niyan. Inong mga di siya man, kung ay masusuwari yan sa giyong kutuwa kiyaliw niyan, kung kaya pangilay niyan sa kauyagan. Na iman to ang mga kakuha ka sa kasibisibiyan na galipatan ka dun sumbal alok sa ka. Naknabagyan na ng mga ariyakan. Mga babayakan, ikapiya-piya isi sa giyang kutunin na di ikapiya-piya isi sa giyang kutuang balalok sa ka. Apiya sa kita na pa ng mga inakan. Apiya sa kanwa mga inami. Akatawa nami, amiyat din so kilenyo, muli po sana kilenyo sige ko mga lokasyon. Naknaba man miya po to. Agiyang puto akapiya-piya iniyo sige ko mga lokasyon. Apiya pa miya siya ni Orkano. Naknabar kano miya po to lagi ang puto di inyo kira di kapiya-piya. Akatawa niyo, aso Rasul sallallahu alaihi wasallam namiyat teruyan. Gue niya isun. Udi nami iso nagyang koto. Aidwatigyan ya Rasulullah. Hal baqiya alayya min birri abawayya shay'un ba'da mautihima. Miya kaisag yang koto sa kataw asahaba si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aidwatigyan ya Rasulullah. Bagad pa nami lamba. Si irakan akat piya-piya kan kumbadalok sa kan Koreano kaya wapatiran. Nanto na miya tiro Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naam, khisalu arba. Uwayat ingyan atong panapatiman alam ba ko kapiya-piya ingkas ikumbal alok sa apiya panasiran na miya di na kinimbulag na kagirano di na miya di na ng kagirang kailaya. Anto na ipitero Rasul sallallahu alaihi wasallam. As-salatu alaihima. Yang kutwa di ingkang galaba sa mga pipiya lagi do sambayang lagi yung kutwa sambayang anak pembalasan sirano.
wal istighfaru lahuma. Gugiyan ko to akit pamangani nakasik wallah kumbal ano kasaka apaka surgaan siran wallah. Naya pa kaisa. Ande muli ande last. Muli pusan ya pamangani kasik wallah miya panikol sumbal ano. Basi ko ramatan. Ikatulwa ti Rasul sallallahu alaihi wasallam wa infadu ahdihima nagyang kuto akitunay na kasi sagyang kuto akapasadaniran uwan namin ipasadaeran nagyang kuto akitunay na kao ituman na kao na padanan si sagyang kuto akapipiing ka si kumbala aloks padapan wa ikramu sadiqihima wa silatur rahimillati la rahimalaka illa min ibalihima Gugiyan ko to akapipiing ka si kumbala ano kasakang mulalan si isagyang ko to adi ka di kapipiing kung mga ginawairan giyang ko to mga bispreniran mga bulayo kairan agugiyang ko to akipukuyang pataan ka kung mga lulutiran kauda sa mga loksaka nadaabang kalulot nakag-iiman ko nada Anda di kiawa parpolo kas na apia so mga ginawain yan, apia so mga pagarin yan, ang mga tunabi na minsan namin ang oton mambu. Aso berapan sa miya sugat na bagiw. Adi kakilala wata so mga bubuya. Di kakilala wata so mga ginawain ay na iyan, agus yama iyan. Apia niyan pinapagkailay na diniyan dinari kapipian na diniyan na rin mapumumusta. Nabadigyan mo to kapipian ka sa isagyang ko to mga bulayo ka. Umbala ano ka sa kanagin ko naman hindi ka di kapipian sa isagyang ko to adwa ano ka sa kanagin. Ayak na rin mo sa mga tungaliran. Nakangiyang mga ina na ay problema kay tanaw na sa kanumang buwan mga ina ka na ino ka mapumagusay ko yung kay akakakan. So sangan ulo ko sa kudi na digipal ka naman sa iko mga watayan. Na ay magpuman na problema na kakiyasong pala ano kas na andun. Ikapupag ala watayan na piya kami nakiyan mo magunot-unot. Diniyan na rin mapakaunot sa iko din yan di kang bisita sa iko mga lulutiyan. Nagyan ko tumambuwa tali niyan katawan ni Yarga o kaplulot. Na dini ang pinakatawan sa mga lulutian. Naya masikoron sa ginawa na piya superior ng mga tinadaminsan ng mga bebu. O di na mga bebuyan ng mga babayan na dini na rin makakilala. Napadanan si Isagyang Kuto akakukurang. O mga lokos si Isagyang Kuto adi ipantagaan sa iko mga watayan. Mga hilangan. Pangaluin ano sa mga gagaan. Agiyang kuto akapiyapiyai si kumbala aloks. Anto na mga ukit. Akapiyapiyai tanong si mga aloks tanong. Malagi na saya o sa mga aloks tanong nasisipan sa agiyang kaya dunia. Anta kami yung nagdagiyang kuto akiyang pagindiran ko tituak pagindiran. Nalamot ang kita nuaya manunumpang mga ina agus kanwa mga riyak. Paganayron. Al-ihsanu ilayhima nagyang kuto akang pipi ay tanong kiran sa taroto akang pipi pipi ang tanong sumbalalok sa tanong sa taroto akang pipi asunod suwallay mitteron si isa Quran wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidain ihsana ini paliugan tarkaukan na nga agyang kuto ada asimban ka inong tagus wallah kung ini paliugat yan na agyang kuto ang apipiing kasi kumbala aloks uyag-uyag sumbala aloks ang kami atid na miyang ofan na paliugat ang agyang kuto ang apipiing kakina sasad sa tulugang kaon o diyang tulugang kaon kung apipiing ka kumbala aloks diyang kuto ading kakina ni kapakasad ka diyang kuto akapumbayad din ka kung may tumalaan ang utangiran apa na maring kaiding ka ng limang galabak kapadanan si isagyang kuto ang kapipi ay kumbala aloks. Ikadua, ta'atul walidaini fi ghairil ma'siyah. Yang kuto mga ina kapagulutin ka kung mga suhuan, ipagulalan na ka kung mga suhuan na ka kumbala aloks ka. Asar pa kanaba si ko kandungsiyan. Asar pa na ba si isagyang kuto ang kaungkirang kasi ikwallah. Kailangan din agiyang kuto akaunoting kasi sagyang kuto ang balano kas ako mga suguan ni Rana aantari ina ay suguin si sagyang kuto watayan agiyang kuto marana bandada ina
Aba ay isuhuyan si sagyang kutawa tayan nagyang kutawa kalalalungan. Api panagiyang kutawa ina o di nagyang kutawa ama. Na adna galabag na di mapia ugay. Na isi kagiyang kutawa aloks adna galabag na di mapia. O ino abay ay nagyang kutawa panawatayan na masuk ay nagyang kutawa aloks agiyang kutawa galabag na di mapia kay simbagi na di mapia. Nasusuhuan na mga umpanalok ka na ayaw niya pinaka-permero na mingkula na naka sa diyang ka adik ka din ka mangkir o di na din ka andun siya ng sukad ng bulalan ng aging punta suhuan niya. Katatanunin ka, hey Arekulay, hey babayakan, kaadun na oras na saka na may pumbulag ka, saka na makapumbulag ka nun, inakaw din na siya maka, na punayaw na karyagyan ko tamasa, ada ketalawan ka ina, ada ketalawan ka ama, punayaw na karyagyan ko tamasa, ada barka pagkasugo, hey watakulay na sokaro, hey watakulay na kuang karaklaya, hey watakulay na pakapakawit ako ka, hey watakulay na giroman na yan. Punayaw karyagyan ka na namasa, kadingkad na punayawa, hey babayakan. Padapan sa kapiya-piya isisagyan ko ang balalokas. Khifdul jinahi lahuma wal isqa'u ilayhima. Iyang ko to asaka ka na di ka ipakbabaan sa ikong balalokas. Pangalim babaan ka sa ikong balalokas. Hingkasiran o umbawi. Hingkasiran dadapu'i. Ang mga lokas ka. Akan na ba kagirang niya kaswa ka? Nasa kabuhi number 1 ang manusia. Agi ang kaya mga nuksa na agi ang noray at ikadaberan mga palaman. Nabagyan na ni kapalok-loks. Agi ang mananaan na niya pakaswa ka. Biya kakuha ka sa kasibisibian. Nasulok sa kanak yalipatan ka na. Sulok sa kanayang kanina miya kalala akalaban. Nabagyan na ng mga ina. Agus ka no mga riyan. Kaya pinaka-pirmero awata nagiyang koto uman may pangkat nagiyang koto adaradatian kaya din na paganay ang pagkapikirian na sumbal na alok siyan kaya sa kanya na miyako amapia as ini sabat Allah si sagiyang koto ang bala alok siyan aso Allah at inaluin niyan si isang Quran agiyang koto kailangan si uri pano Allah agiyang koto akapangalim babaan niyan si ikudinin di ipipentagaan si mga alok siyan walisqaw ilayhima gugiyang ko to akap pumamakinagang kasi kung mga katteruiran giyang ko to akap pumamakinagang kasi sa giyang ko to katteruiran na kailangan na giyang ko to ay ginadi pero sumbal alokas na pumamakinagang kaarikulay agiyang ko to at tiga kanarkano ada na oras na ikudali kagiyang ko to suwaray inaka suwaray ang hingga katawan wantay kunar kano. Na sigurado rin na oras na makapumbulag kano ang bata. Naigira di kairan na imbitiara Hey na pamamakinagang kagay sumbal alok sa ka. Adim ka pinayawa ipagpagagiraw ka ubabusis is ina na ubabusis is yama. Agiang mo pamiyat pero kano ko paganay. Asa ka na nasisagyan ka at tapik tano bandingan tano na rin ito koron ada abakan ama. Anak ko nung pagkaluyak nung naya kauman, hindi ka pamagusayan, pamangusyatan, andun lagi na iyak nila mo na makapantag si Kuk. Kapipe kung balaloks, napisumpan na ano naya, makapantag si Sagir kaya kapipe kung balaloks. Para kano ay mga riyakan, mga babayakan na si Jepen sa mga loks yan, pinapipe inyo sila. Giyang mo to ang mag-enda ng mawapat siya biyakan, kami ang agad doon. Paganaya ko ang bakasyon, 2011. Agam paganaya ko maling sa Pilipinas, Oriento paganaya ka nagkapakapakadi sa Kuwait. Nakiyasa sa lakawan ako kaya biya. Mapi kang bubulawasan, kaulit. Nasisagi yung kutuwa kailayak nung kupagam paganaya ko ang bakasyon na, tulad ko piya gito. Sabi ka pangadir ano saya sa matampay, nakatawan yan siya biya. Ay paturo na si Ustad Ibra Taba. Nasisagyan ko kaya pa ko maknatan ko upya giti nagitong makatukawan naman amya kagidam sa kaniya. May kagidam soloks. Nakauto mga ina, sisagyan ko to kagasuyakan. Idulugan mo niyan si isa, lumbiya kagayan. Andang airport sa Sunda kagayan.
Nasisagyan ko pag inidulog niyan rakan. Nakagiyam niya kagida maresolo kasi namala di imang gusto. Ay at pero ni benar. Nada ba mamirak ni pumasasatikit ako nutan ako niyan sa Manila. Nalalangkaw namin yung airport na magana ko dun sumul. Nagagakas na ko agyan ko tuwama ako. At tigyan. O pamabutigyan kahit na pera ka na indulugan sa katigyan sa Manila. Nakagiyat-tigyan na tigyan na ba't kami pumasasakit. Ito di ka pero yan rakan. Alalangkaw namin airport. Nayabutigyan wata ko na inasik. Apang na inakanarka. Nawatigian urara utakong kasi isagyan ko to annex na kapambakasyon ka na isa sa apang niya kanarka. Ayabutigyan apang niya kanarka na may layakan sa kadi mangusyar. Ay apang niniyar na niya kay Tuito. Nagitaya mo ito na ko siya. Kanaga mo niya. Nakagiyang mga ina. Adon sampay na wala yung magpaluksak. Nasisagyan ko takya pagkakasuyakan sa Kuwait. Nas oras po na niyan kawapan. Pat oras ang kakalima ka oras. Amo una ka sa Pilipinas sa oras. Natiyawagan na sa kanya. Anagod dita di matero o mga ina. Abas na awan na amama. Dahil nakalilit na si Dun Marani ko ama iyan. Naad ng mga sekretariran. Nasa kami gabi kan nakagiya sa kami ang magaryari, nasa pulo kami agwisa, na dua-dua mama na siya wabubay. Nasa kani kakaamama, nasa kani marani ron. Kaya panigira at talo ami, nagiyo ko tapare ko eh. Dito sa lodami. Igira ko na momak na din sa mga dato, kaya politisyan, na momak na pugar kanak na piyata di mga dadang adato, tapare ko yung pituluan nun, dito dia kanong ideya. Natiyalawan na kan sa kanya. Dia kena pare ko eh. Babagulay. Anda kay man ko. Nasuming bagas sa kaniyan na kaya sa salakawan ako ron at pagkinuga ka na nakiduad na iko. Yung kutuan na ikaduwa di itirwa. Inong besoto kasi sis kaniyan sa sanitaryo sa iligan ang makukulpay. Na oras sa puto na putay sa kaniyan. Na pagiraw ako ron anda kay ni natigyan at paglalakawa ko. Katiga ka na babakulay. Ilaya katiga ka na suit, makaka na inuduga ka ng apira. Nabang katiga ka na maadik, mama ko na igiyong kung umiyak ka. Adinira na nakatawan. Ini, kuhan, ikaw ubay ni umiyak. Apo kinugiyong sin. Natigyan na bala sa katigyan, wala kakailangan na kananiman to. Na nagitwa tigyan, no? Baka datigyan na pupunamar, panita ko wala tigyan na makapas kasi sa iyong kung makapumagigksam ka. Mapita uno to na magugas kanya na usakan maguna pagigsam ako sa kainan. Takaw to mga ina, orian o pat oras sa ikwak to oras alas 4 mag-ibig susubo na miya kanaw sa kanya. Nasisagyan ko tagya pa kanaw niyan. Napiyo ko niyan subat iyakan. Ida sagyang kaya darudupakan. Piyo ko ni natigyan at natigyan si kakang ababay. Natigyan na ngayon patigyan kakama makabot na kailangan kapag natigyan to na siya kung tanakan sa kaka. Tigyan na diyan tigyan. Ano tigyan si kakang ababay? Tiyaluan niyan si umiyakan o turugan. Natigyan na abdas siya kung yung kapasambayang ako. Agi ako kaabdasan ang misambayang sa kanyan na ori ako kaya pakasambayang yan na misambayang mamusliman. Kami kasambayang siya nagluto sa subo. Nakaya ko ni isambayang si inakan na guminirawan yung kutualok sa katamakan. At tigyan na net, manatingin si kakang ababay, natigyan na kakamama di tigyan di isambayang. Natigyan na ba tigyan di kaparwat, alawing karakan, natigyan na kakamama. Kung natigyan na isugo ka, saka natigyan na puggal na pukol. Pakatigyan po na siya, kumutan na kasaka. Yung katigyan po yung mamalaan. Tigyan ayang karakan pakasunga na siya tigyan si kakang ababay. Nakagaya kung makomon si umiyakan. Ama ko beron si sagyong kung makatrinian si sa sanitaryo. Nadirit ko diyak siya mo siya umiyak na tigyan amaman yan. Prilaya kong anarilaan karakan sulang o kaya rasa yung karakan ko kaya panisagit ang karakan. Kaya di ba pero umiyakan? Inong kanya tigyan ba ba niyan? Di mabagar ka tigyan. Kailangan man na tigyan, anak ko tigyan musisita no sa San Mercy. Kaya tigyan agit terus ka na sa Pulagupan. Ay man ko tigyan, abad na tigyan duwa timan. Napamagabagar ka tigyan, kapiliutan mo amay. Natigyan, apanganin akong katigyan sarila, siya tigyan ko mga wata. Panganin akong kira na tigyan sarila. Ay malatigyan na siya tigyan si Nasim. Naubad na tigyan at ulo lang na nabaniro na tigyan pakito ko. Nagyutod ni mo limpusan amin ipanginsanan niyan si Ikiran.
na tumiyali ko duminingil sa tumampar sa kawanan. Natiguban tiyak na ibot tingin na miilayak na guminiraw at tingin si kakamama. Ala ilaha illallah na miyadin at siya sa gilid ko. Uriyan o kaya pangupunan sa ito. Namiyawapat siya biyakan. Nadiyakan din katawan mga ina. Asisagyan ko pa kapipita. Akyawapat yan. Na pumagigsam kami mambu. Na sumiyo ako kung mga pedag na mga maranaw ang mga lulutangan. Na miyaw makan sira na di sira di gugurok na tiyak na inukan ay matan benar na gugurok ng katawi. Na magal so magal na umang isa na mini parak niya malago. So pag na sumiyo sabi niyo na di mamangon na batigira na kami si Sagyan ay kapigigsam tang. Boto benar ikat to kawangiran yang niyawapat siya biyak na dirang keruan. Naya masakit sa ginawa na uman ako tumawag sa ibig. Uman ako sa ibig tumawag sa walay. Katawan ako no tama sa sakit. Na ipigis ka naman na si pari ko ya si babang. Naliran di pero lalong yan ako. Tapi lalong yan ako kakalalakawat ang babalingan. Na orian ko sa pulo ako pelugawi. Nag-YouTube at kakatukawan naman sa kanya na pure good ang yawapan. Nada kanun may bagay mga ina. Agiyok mo to ang kabayayan. Akat. Ano ganyan rakan? Si isagiyang ko to akat sa mga siya. Nasa kanwar raw ito niyo sumbol ano ko siyo. Napipiri niyo sila. Asa kami, ada ang mga inaiyan, uli na ada ang maiyan. Di complete wilong. Natan ko kami sa kanok nung ipagkasigi. Ang mga wata araw ito niya sumbol ano ko siya. Asisagyan ko takyawa pati abiyak na ibon na idadag na sa 10 ulima. Sa 10 ulima, kalong yan nakawa ko na sa 10 ko kapat idin. Sa 10 ko bud na ulima idin. Naigira mga ina. Agus ka no ang mga riyakan. Aado pa na mga lokasyan ararawat niya. Napadasakit pagkasigi na Amerikano. Asa ka no na po niyo sumbala lokasyon. Naigira ang iya kapangan. Agumiraduate na no. Iya kaya ka-graduate na. At tindugasong wata, sumusuwata sa giyang ISTH. Ako niya nagiyang kuta pamamagayano na certificate as kanyan na niya ka-graduate. Na ilay niyo man nagiyang kutuwa wata, ada ba niyan ama, ada ba niyan ina. Ama tiplay titinugin sa giyang kanan at tumak, adi pala lang kalanggawan tayo pagkaw mo na tayo pagulutong. Kadilir katawan mo tayo pagulutong. Na lagi nami, as kami ada ba niyan ama na kalanggawan niya ng kumasan. Nainos ka naman na mga loksin na rarautan niya, nainom niya sila di ka-PPA. Bani mamupunewa at nilay niwag yung kutuwa lagi niyo. Ada ba niyan ina, ada ba niyan ama. Ay gira, pag-graduate kung binagyan ko tama piya, mga gawi ang sa ganun. Nagyan kayaw, lunya ka di malalakalang kawan. Naigira po naman ang mga warya sa ano mga babayang nararot niyan sumbal alok siyo. Na sumbal alok siyo, na siran ititul menang iyo. Paano ni kadiran? Sa pangilele nung madaklato, nabiyak na ito dun sa menang iyo. Ya daw ano sa menang, di ka nung kailay. Adang panapad, ang mga wata, at merang mula alok sa nakiada ka doon sa gagawag yung puta mga lulutiran. Hindi niwan na napanewa na PPA niyo sumunod. PPA niyo silang sa diyang katudugan Agi yung putuan tiga kantarkano. Lima ragun sa puluraw ni man mo nagpapakaya isar kano. Imiyada o dinadumiyano. Aditanwa na napanewa mga inakan. Agus na ano ang mga ariyakan. Na PPA niyo sumbal alokasyon. Padapan sa ka PPA siya kung balalok sa kiyang kutuan ilbako ilayhima. Awit ilfaqu alayhima. Diyang kuto kapunggas tuwing kasi isagyang kuto ang mga lukasaka. Nasa kaawata aadun arkiyan. Na di kagip kuriputan siya kung balalok sa kiyang ka na napirang ka. Diyang ka na natatago na katamok ka. Na usara kasi kung balalok sa ani ka pag usara kasi isagyang ka na naloksa. Tamok ako para kuloksa. Ilay niyo man. Miya kay sana anda miya kay sana. Ustad. Inuwa tingin, nagkapakaya tingin na suzakat na kanayang bagayan at idoktora siya kung balalok sa zakat na yung bagayan nun nalok-siyan. Ayaw bumiyan tirwa ka nun naril ang kawawa. Kaya bumiyan tayo na siya kung balalok sa kanayang kananan. Nabalin niya kutamo ka kaginan sumarsik kutamo ka zakat. Nayang kayo bagayan siya kung balalok sa kanayang. Adin ka katawan na ino kami ako amapiya kapunan kung balalok sa kasi ini sa butwata kung balalok sa na iman ko na kayo, bukay kasasakat at liwan ng kasasakat, naging ranatamok ka na yung ating bubanog na sunok sa
Ang tunay manoto, ay ang manoto na kalipatan niya ng sumbal alok siya. Naudi nila yung wala yung putawatan. Nadinit dito sa kasunto. Siya ka na pagbusag niya kaya makambataw sa yan tanong mga ina. Agi ang kutwa sa kataw, amama, tutulaya. Pembatian akan kagai. Asa kataw amama. Si Isa Saudi. Kadis kan yan diing gelebak. Si Sagya mo tani niya ang gelebak. Nadi pati unag yung kutwa asokatan. Namiya ka utang sa kaniyan sa siyaw pulong giburian. Lukas, ama, namiya ka utang sa siyaw pulong giburian. Naada sa kataw awat riyan. Si Sagya utang ya pa utang yan sa siyaw pulong giburian. Nadi dito nagpakabe, di pati unag yung kutong asokatan yan. Kau yan ganyan. Pakaganda namiya bubenubag yung kutwa kiyaw tangan. Suwala yung miya ka utangon. Nakagiya kumako mas isagyang kuto apay tao. Na diritun na rin ang patutukan niyan ang masarangit ang patutukan niyan. Dahil niya ka nakasisagyang kuto apay tao na suwat na umiyak utang. Akagiya ko kalakaan niyan. Na sumiyod na giyang kuto akiyaw tangan na na didiritun niya na dinaniimbabalog na tingin na desya maka. Nakagiya ko mato niya nagyang kuto ama uwatak. Nakiyapatan niyan si isagyang kai. Kababaan na baka yan maana sukular o mga na yan nakukular na nakakira. Itakillah, katak nakaswala na bayadig na tigyan sotang tarakan. Naswari swata. Nabanin din naman na nagsiyam yan. Doon ako makapatong si isagyang kai. Uway. Ular yan. Napagpakagirawag yung kutawata. Hey, pula na tigyan. Hey, bapakulay. Nabukaing katigyan niya siyama. Anay no atigyan kasak na tigyan ni Maya dugo utang yan raka. Nasumyo na bisuan na sa isagyang kutwa kwarto niyan. Nakagiya ko makasulpo kwarto niyan. Na inilyo niya nagyang kutwa katago niya na pirakyan. Adi niya no to di ipanimoon kay pengaruman niyan. Naminiliw niya nagyang kutwa pirakyan na tigyan si isagyang kutwa kumukulat niya mayan. Hey, pula na iba pa kulay. Nabukaing katigyan siya ma. Kapirak sa tigyan yung tangyan raka. Natigagyan ko to mama. Ayat tigyan o tangrakan niya maka na siyo pulong giburian. Wallahu alam na banda mga 4,500 pesos siya. Siyo pulong giburian tigyan na riyan. O tangrak na tigyan. Iam-apa. Natigagyan ko to bata. Nakatay at tigyan ba pa kulay. So pirakan na atit mo na ka ng nagiyan tigyan paganay ang imbuyad ang anak ko ang atarima. Nabukaing katigyan siya ma. Nadi ka natigyan nagkarawa ka pagkilay ko atigyan ko kapamangadag ko mga pun ko mga mata niyan. Natigagyan ko pa mama. Abaya diniwa tigyan sa utang. Atigyan agyan ay aloks ka. Natigagyan ko tawat ay matwa tigyan bapakulay. Kasi karakan din na pesakata. Agyan kaya utang kay ama kasakan na tigyan imbayadon. Pakaganda na miyali kagyan ko to akaw utangan ang mama ay nawigan niya nagyang uta perak. Uwataw makaw utang. Nasisagyan ko to. Agyan pakang belagiran. Nasiyong wanwata suwama iyan at gagakasaniyan. Namiya kagirawag yung kuto ama awat ako layan tigyan. Nung kuto at tigyan na panggulaw laa. Natigagyan ko tawat ay ilan yung man so kapiyapiyay kong balalong. Ilan yung man nagyang ko tawat ami at tarbiya. Tigyan na amang ulay na din natigyan nagkaraw. Apakilay na natigyan na mama ko makapatatigyan sa akin ka na. Ulan ka sa katigyan na po mga tagatigyan aloo ka. Apto magigisa tigyan sa giyang kanan asunti abang bakaka. Sa mga tunatan tunan na kumala ka po pagkaguro ko ako. Napakaganda mga ina. Namiya umasumasa. Agiyang kutawata natanto sirag ukyar ginan ko kawiyagan. Namiya nga bubenog. Sa ganito. Na adun na ginawa iniyan. Namiya ka ginawa giyang kuta ginawa iniyan. Asak na tigiyan na swatigiyan sumapuruangan. Na di ako niyan di ipakang bubenogan. Sa mukhlis apang galabak. Magagam atigiyan. Nang bubenogan akong atigyan. Nasa katigagyan ko to aginawa imiyak pikirakan na imatwat tigyan na ulo takarakan. Natigagyan ko tawata. Nasa natigyan na kailangan natigyan sungalabak na ulo tayo kung asagyan kanan ama puro ka. Nakagyan ko sumong sirasi sagyan ko to ama puro. Uurutan wata
O ano ta nagyang kuto ginawa iswata. Akibata si sagyang kuta makuutang. Nabod na rin niya mamasa agyang kuto awata agyang umaylay niya agyang kuto asumwa nila nga mapuro. Ayam saya sumwa nila nga mapuro nagyang to so kumular kaya maiyan. Ay ran biyo masisag yung kuto pisina nagyang kuto papunok ata. Akaw utangan kaya maiyan. Namiya kagiraw agyang kuto amapuro. At aros ano atigyan na sundgano. Namiya kilalaw mapuro agyang kuto at amiya kaw mo nagyang tuswata. Agyang kuto amakaw utangon amigiron sa pirak. Nakagya kong may niyan, natigyan na ino kasi natigyan ko ta ginawa iwata, agiyat-tigyan apakaunot lang nagitigyan niya pili akan apakapanggalapang nakan si sagir ko tuwa insan ang karang na pinilaya ko sa apakapanggalapang nakitan. Nanto na niya tiruwag yung kuto, amama akin sagyang kuto ang galabagan, sa katigyan awata, nakilalaan sa katigyan. Sa katigyan, sumiyaya na tigyan, sisag yung kuta utang atigyan, ama ako mauutang yan rakan. Nasa patigyan sa kapiyan ka, na iman to atigyan na ligarakan na tigyan ng panggalapan. Abakos ka na tigyan naman itong panggalawansi. Bakos ka na tigyan naman itong pambagi sa pira. Nasa patigyan, sa utang rak na tigyan niya maaka, na miya din doon tigyan, napakalipat na tigyan. Ayat tigyan na sa ya kur si sagyang kuto ang apiyang ikaplok-lok sa iman tuwa tigyan na inirelak na tigyan kaya mga agyang kuto tigyan o kanya. Napipi ang kabon na tigyan siya maka. Balik ka tigyan siya kung mga kasi tigyan ko alay niyo. Napipi ka siya maka. Asa ka na tigyan iman tuwa pagalawan sa ka. Ilan yung man mga inagyang kuto apiyang kaplok-lok. Yung kuto di ka pipi kung balalok. Pagpagkinair ka wala agyang kuto. Abalas apipe kung malalok si isagyan tayo dunia. Udang dapat apakataling umasa ano man mo. Giti sabab mga ina. Ay malanas ano ang mga riyakan. Mga babayakan araraw kaniyang panasombal alok siyo. Ngayon ayak iya panganin na kanarkano. Napipi niyo sa karotop sombal alok siyo. Ay lenyo man madakan tabi sa mga sangibo na adla katuon ng bataa. At tama naman kung ada sira ng mga bitira yung gusto niya. Mahwak mo. Keraw ka na. Asul kasi kung naraka. Sa Canada ka makapamang ni sarila kina ka. Da ka makapamang ni sarila si kiyama ka. Na ino ka di pamang ni sarila si kina ka. Ino ka di pamang ni sarila si kiyama ka. Asa ka na makapamang ni kakiran sarila. Umasa. Adirap ka kaganatis sa kiyang tayo. Mga ina, mga riyakan, mga babayakan, suhad nga luksiyan, araraw ka niyan, nayang ulimpusan, tapangan niya kanarkano, nama ko mga nusi kung mga walay niyo, nagaksan niyo so mga ina iyo, nagaksan niyo so mga maiyo, tapangan niya kano kanang sarila. Pakikidaman niyo kiran, asa kano ang mga wata, na pipipian niyo sumbal aluksiyo, na sopman, so daban niya ng mga luks, kada agadigilan niyan ay naiyan, uli na agadigilan niya na maiyan, napakandagalan niyo so mga panganin niyo si Kuwala, arinaan niyan so mga luks tano, abaloy no Allah so mga kuburiran na surumbiyo surga, asin yun mituna so mga luksiyo si ko pinakamapuro apang katansi ko jannatul firdausil ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.